Kaya, sorry po. Ganon. Dali ko kaya si nanay. Ayun! Ayun! Naalala ko nabibilin ko! Pwede din yun eh. Mga 200 lang ata yun, 199. Kalimutan ko ito nga pala. Mga palang ko. Bili ba ako? Hindi ko alam kung bibili ako. Ang ganda ng ano niya. Oh, yung design. So, dito yung mga ganyan. May, parang ganito ata yung ano niya. So, price. Oh, yung nakagata naman yung price ko. So, dito sa site nila. Ang ganda kasi. Want mo ba? Tara, bili tayo. Bili ka. Pwede din. 240 yung ata lang lahat. Oh. Ganda. Saan mo bang ganito na ito? Or hindi, ganito lang. Nagbubudol tayo dito. Kung magkano ulit ko, nagpatitin ako pala yung presyo. O tara talaga tayo. Tagal natin dito. Tiger kasi si Yoshi eh. Yung sign niya. Hello!
Ayun. Ano, ito pala. Dra, ito nga. Saranganda. 야, 사람다! Di ba yung tao kanina? Hindi na, sige. Saranganda. 야, 사람다! Yoshi. Ay, ano yung plants? Uy, live plants talaga to? Uy, I am a living plant, sorry. Sinisave ko yung soil mo. Naku, nagpakuha tayo. Happy birthday!